radio broadcast and provide media coverage. Muling nagbahagi ng kanilang kaalaman ng ilang journalist sa La Union sa mga young journalist sa bayan ng Bacnotan. Layunin nito na mahubog pang kaalaman at kasanayan ng mga kabataan tungo sa kanilang pangarap na maging tunay na mamamahayag. Tungkol sa support sa ating mga kabataan, lalo na actually sa lahat ng area, sports, anything, kung ano yung mga kailangan nila for their growth and development, syempre. But we are so supportive, especially sa journalism. Itinuro ng mga kinatawan ng Philippine Information Agency o PIA La Union ang tamang pagsusulat ng balita depende sa uri o kategorya nito. Feature writing kasi nag-base tayo sa facts. Kailangan natin ng interview, though wala natin ng interview dito sa column. Pero Kaalaman sa pagsusulat sa broadcast media ang binahagi rin sa mga future journalists. Pwedeng video yan, pwedeng picture, pwedeng article. Pero usually, pag sa TV, ang ibibigay na lang is buong interview. Kayo ang gagawa ng balita out of the interview. Estilo sa pag-deliver ng balita, posture at confidence sa pagharap sa kamera at maging technicalities ang itinuro rin ng inyong lingkod. Ganito ang report. Ganon. Sometimes it's exaggerated, pero for the audience, it's not. It's the emotion that you convey. Kasi dapat pag nagbabasa kayo, may emosyon kayong nagbibigay sa inyong audience. I-practice lang natin yung pagbabasa. Ang journalism training ay nilahukan ng mga kinatawan ng mga young journalists mula sa paaralang elementarya at sekundarya sa bayan. Layunin din ang aktibidad na malabanan ng fake news. Isa po sa mga kinoconsider ko kapag nagbabalita is dapat wala kang sinasaydan or bias na tinatawag, and dapat kompleto yung impormasyon, which is andun yung 5 Ws and 1 H para mas masiguradong reliable din po yung balita. Joan Punsoy, Balitang Solid North.